kumuha ng PSA Birth Certificate online. Easy lang ang pagkuha at napakabilis. Try it! So dito sa Google, i-click natin ng Google Chrome and then type sa web browser ang PSA online. So hanapin natin yung website kung saan ang PSA Birth Certificate Online Delivery. I-click po natin yan. And then, once na na-click po natin, so mapuproceed po tayo dito sa PSA Birth Certificate Online Application. Iba-browse na lang po natin yan. So, ibaba natin yung mga available certificates like birth certificate, marriage contract, death certificate, the and more. And then, we have the 3 easy steps. Sa ganyan, nakikita po natin yung 3 steps kung paano tayo makaka-avail ng ating PSA Birth Certificate. So, may mga frequent asked question po dyan. So, try po natin i-click ang choose certificate type. Pipiliin po natin yung birth certificate, marriage contract, and more and death. Dito, piliin natin ang birth certificate. So, click po natin. And then, once na na-click mo yan, meron po dyang certificate. Let's say, lalabas na po siya. For someone else po ba siya? Or for someone else, ang piliin natin for my daughter. So, yan, nakikita po natin dito ang mga request for your daughter's birth certificate. Nandiyan ang mga requirements and mga data na need po natin i-input. So, yan, i-click na po natin ang continue. So, dito sa continue, makikita po natin dito yung mga details na kailangan nating i-input. Your name, sample, your name, and birthday, and other details. So, dito, start na natin, female, and then, your first name. Type mo lamang po ang iyong first name. And then, ang iyong middle name, ang iyong surname. And then, dito, i-input lang po natin yan. Mag-guide naman po tayo sa mga text box kung ano po talaga yung dapat natin ilagay na details. Make sure na tama po ang mga information na naka-encode po dyan para po makuha po ng tama yung ating mga details para po sakto po dun sa ating PSA Birth Certificate. I-check nyo lang po. So, mag-input kayo dyan ng valid ID kung ano po yung ipipresent nyo sa mga magdi-deliver ng iyong PSA. So, yan. Habang nagsa-search tayo kung ano ang available ID ko, papakita lang po natin yung aking SSS ID. I-search po natin dito yung SSS ID. Ito po yung aking ipipresent dun sa magdi-deliver po ng aking ni-request na birth certificate dito sa online. So, hanapin lang po natin. So, once na nahanap mo na yan, okay na, i-click lang mo lamang ang continue. So, wait lang po natin. Still searching pa rin tayo sa ID. So, marami po dyan papipilian ng mga valid IDs na ipipresent mo pag dumating na po ang magdi-deliver. So, click mo lamang po ang continue. And then, once na okay na yan, mag-i-input ka ng another information. Dito, ilalagay mo na yung daughter's name niya, ni daughter's name mo, and then the middle name, and then yung last name niya, type mo. Tapos, yung birthday niya. So, make sure na double check mo ang mga details na nakalagay dyan, and then click mo lamang po ang continue. So, dito makikita natin yung details about the father. I-input natin yung details ng ating father, ng father niya, the last name, the first name, and the middle name. Make sure na tama po, and then click continue. So, pagkatapos ng father's name details, i-check natin yung next. Regarding naman sa mother's detail,
details po. So, nakapag-input na ako. Nandyan na po yan. Naka-input na. And then, click po natin ang continue. Sagutan po natin yung other information na hinihingi. Like, mga birthplace, ganyan. And then, after that, tatanungin ka dito ng late registration ba siya? If yes, it was registered late. And then, no, it was registered on time. So, on time naman po, ang gagawin mo lamang po ay i-click mo yung on time. No, it was registered on time. So, wait po natin. So, may lalabas po dyan. Once na naklik mo na yun, nakalagay dito the purpose of your request for passport, travel, school requirement, benefits, late registration, and others. So, click mo lamang ang school requirement. Dahil gagamitin po natin yan para sa admission, school admissions requirement po ng ating anak. After that, i-click mo lang ang continue. So, dyan, lalabas po yung legal proceeding. I-click mo lamang ang nandyan. Ito po yung nag-contain ng remarks or annotation. So, once okay na yan, click none and then continue. Click mo lamang yung continue sa baba. Okay, yan. Mag-proceed tayo sa delivery address and contact information. So, input natin yung mga details ng recipient, ng address, and also the delivery province po. Use an address where you will be able to personally receive the birth certificate. So, dapat po tama po ang ating mailing address para at least hindi po mahirapan yung magde-deliver kung saan po niya ito i-deliver. So, yan. We will keep you updated via email and SMS about the status of your order. So, yan. Make sure po na complete po yung ating details dito. The mobile number and the email address. Once na meron na pong input kang details dyan, wait lang po natin ma-process. I-continue mo lamang yan. And then, after that po, magpo-proceed tayo sa ating next. Wait lang po natin. So, wait po natin. Merong mali sa field na to, naka-red. So, lalagyan natin NE, not applicable, and then click continue. So, yan, nandito na tayo sa Certificate of Live Birth. Nandito ang information na ating na-input kanina ng ating anak po. So, make sure po na wala po tayo dito makitang error. So, yan, nakikita natin ang ilang copy ba? Amount due natin is 365. And then, after that po, kung tama, i-click mo lamang ang I confirm. So, wait po natin. Nandito po kung saan tayo magbabayad ng birth certificate via credit card ba, GCash, PayMaya, 7-Eleven, Bite Center, Palawan, Pawn Shop. Meron pa din mga other option sa baba. I-check mo kung banknet ba siya or Dragon Pay. Pero ako magbabayad po tayo sa 7-Eleven. Pero nag-try ako mag-click ng GCash. Tingnan natin, pay using GCash. Payments are credited immediately to your order. So, pay using GCash. Try lang po natin to pero magbabayad ako sa 7-Eleven. So, dito na lalabas ang information ng Merchant PSA Helpline PH. Amount niya is 365. Login to pay with GCash. Input your mobile number. Your GCash mobile number. After that, kung tama na, i-click mo namang next. And then, click mo na ang next. Login to pay with GCash. Enter the 6-digit authentication code sent to your registered mobile number. So, check mo yung registered mobile phone number and then input mo ang tamang code po. Pero ako po kasi babayaran ko sa 7-Eleven. Nakita ko lang ma'am ko ang process dito sa GCash. So, yan po. So, nag-input lang ako ng code kunyari. And then, after that po, kung meron kang GCash, yan ang gamitin mo. Ito is 7-Eleven. So, nandito po yung payment options ng 7-Eleven. So, i-click mo lamang ang proceed po. Nandiyan ang procedure kung paano ka magbabayad sa 7-Eleven. I-click mo lamang ang pay bills po dyan. And then, click mo lamang po dun sa biller ang PSA Helpline Birth Certificate. So, 365 po yung babayaran natin. Once na transact mo na yan doon sa kanilang machine, bayaran mo na sa cashier po ng 7-Eleven. Pakita mo yung resibo na lumabas doon. So, yan. Nakita nyo na yung process.
So, dito papakita ko sa inyo yung aking email na sinend po sa akin ng PSA helpline.ph na okay na po, on process na. Wait ko na lang 3 to 4 days po ang delivery ng aking PSA birth certificate na para sa aking anak. So, after 3 days, na-receive na po natin as bayad to go ang ating PSA birth certificate na ni-request online. So, napakadali lang man po na mag-request dito sa PSA online. Lalo na po sa mga nagtatrabahong magulang na hindi makalabas and hindi makapunta sa mga civil registrar office ng inyong bayan. So, I am done with this video. I hope po nagkaroon kayo na additional knowledge regarding the request of PSA birth certificate online na napakadali lamang po. And I hope po nagkaroon kayo ng simple or additional knowledge nga po para mai-apply nyo rin po sa inyo. Makakuha kayo ng PSA birth certificate di naman po sa mga anak nyo, kapamilya nyo, kundi rin po para sa sarili nyo. So I'm done with this video and don't forget to like and subscribe my channel and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga tutorials dito sa inyo. Thank you for watching guys and have a great day. Bye!